Banal na araw sumikat, halina't sumambang lahat sa nanaog na liwanag. Hallelujah! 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 Sumainyo ang Panginoon at sumayurin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Sa pasimula pa'y naroon na ang salita, kasama ng Diyos ang salita, at ang salita ay Diyos. Kasama na siya ng Diyos sa pasimula pa. Sa pamagitan niya nilikha ang lahat ng bagay, at walang anumang nalika ng hindi sa pamagitan niya. Mula sa kanya ang buhay at ang buhay ay siyang ilaw ng sangkatauhan. Nagliliwanag sa kadiliman ng ilaw at hindi ito kailanman nagapi ng kadiliman. Ang tunay na ilaw na tumatanglaw sa lahat ng tao ay dumarating sa sanlibutan. Nasa sanlibutan ang salita, nilika ang sanlibutan sa pamamagitan niya, ngunit hindi siya nakilala ng sanlibutan. Naparito siya sa kanyang bayan, ngunit hindi siya tinanggap ng kanyang mga kababayan. Ngunit ang lahat ng tumanggap at nanalig sa kanya ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Sila nga ay naging anak ng Diyos hindi dahil sa isinilang sila ayon sa kalikasan ni sa ng laman o kagagawa ng tao. Ang pagiging anak nila ay buhat sa Diyos. Naging tao ang salita at siya'y nanirahan sa piling natin. Nakita namin ang kanyang kapangyarihan at kadakilaan, puspos ng pag-ibig at katapatan. Tinanggap niya mula sa Ama ang kapangyarihan at kadakilang ito bilang bugtong na anak. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Yeso Kristo. Magsiupo po ang lahat. Isang maligayang Pasko po sa inyong lahat. Palakpakan po natin ang Ninyo Jesus na isinilang sa sabsaban. Sa araw na ito, nagkakaisa ang ating pasasalamat at pananalangin sapagkat ipinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng pagsilang ng ating Panginoon, ang ating Manunubos. Ngayon ay ating ginugunita kung paanong mahigit dalawang libong taon na ang nakalilipas ang salita ay nagkatawang tao. Sabi ni San Juan sa Ebanghelyo, sa pasimula pa'y naroon na ang salita. Kasama ng Diyos ang salita at ang salita ay Diyos. Naging tao ang salita. And the Word was made flesh. Bakit naging tao ang salita? Na nung una, salita lamang ng Diyos ang lumalabas at nangyayari ang Kanyang sinasabi magkaroon ng langit, magkaroon ng lupa, magkaroon ng ibon, magkaroon ng dagat, magkaroon ng himpapawid, magkaroon ng tao. Salita ang unang ginamit ng Diyos. Pero noon pa man, ang salita ay naroroon na kasama ng Diyos ang salita at ang Diyos ay salita. Pero sa takdang panahon, isinilang ang kanyang bugtong na anak. Sa takdang panahon, ang Diyos ay nakasama na ng tao. In order to communicate the clear message of the Lord, that God's love is never distant from man. Ang pagmamahal ng Diyos ay hindi malayo sa tao. Ang pagmamahal ng Diyos ay hindi lamang tinatanaw ng mga tao ang pagmamahal ng Diyos ay personal na ibinahagi ng Diyos sa atin when Christ was born the love of God was personally communicated to man it all began in the heart of God but it all ended in the heart of man sa puso ng tao na ipaalala ng Diyos na ang kanyang pagmamahal ay palaging kasama ng tao. Hindi pa pwedeng mawala ang pagmamahal na ito ng Diyos. Mga kapatid, pinili ng Diyos na maging tao, ang salitay naging tao. Pinili ng Diyos na maging tao, hindi niya pinili na maging ibon, hindi niya pinili na dumating sa atin ng isang puno. Hindi niya sinabi sa mga tao na ang manliligtas ay isang malaking-malaking isda na dumating ang Diyos sa atin, naging tao ang salita. Ang Diyos ay naging tao dahil sa tao niya na isabihin na ang tao ay labis niyang minamahal na ang tao ay hindi mawawala sa pagmamahal ng Diyos, na sa puso ng Diyos, sa sentro ng puso ng Diyos, naroroon ang tao. Kaya nga ang Pasko ay paalala sa ating lahat. Every time we celebrate Christmas, we are reminded that we cannot live this life disconnected from our God. Hindi tayo pwedeng humiwalay sa Diyos na ito. Ang tao na pinag-alayan ng Diyos ng kanyang pagmamahal, hindi pwedeng bumitiw sa pagmamahal na ito ng Diyos. Sa sandaling bumitiw ang tao, napapariwara ang tao. Sa sandaling bumitiw ang tao sa Diyos, nagkakasala ang tao. Sa sandaling bumitiw ang tao sa Diyos, tayong lahat ay napapawalay ng landas. Mga kapatid, sa karanasan natin, kailan tayo nauhulog sa kasalanan kapag bumibitiw tayo sa Diyos. Pero hanggat nakakapit tayo sa Panginoon, hanggat konektado tayo sa Diyos, hanggat nakikipag-ugnay tayo sa Panginoon, hinding-hindi tayo mapapariwara. God's love is never distant from man. And this love is a reminder that we have to get connected to God all the time. Kailangan nakaugnay ang tao sa kanyang Diyos. Dahil kapag nahiwalay tayo sa Diyos, babagsak ang tao. May iwan ang tao sa kasalanan. Sa pamamagitan ng pagkasilang kay Kristo, inabot ng diyos ang tao the lord bent himself so low that he wanted to lift up man gusto niyang hanguin ang tao kaya inabot niya ang tao ang taong inabot hindi pwedeng bumitiw dahil sa sandaling bumitiw tayo ang kababagsakan natin ay kadilimang muli Paalala ito ng Pasko sa atin. Ang liwanag ng Pasko, ang liwanag ng pagmamahal ng Diyos ay hindi pwedeng mapalayo sa atin. Babagsak ang tao sa sandaling bumitiw siya. Pangalawa, we know the truth that the Lord that was born for us, the God that was born for us, was born in a manger nang dumating ang Diyos sa atin nagbigay siya ng palatandaan ang sabi sa biblia ang palatandaan na isinilang na ang mesiyas siya'y nababalot ng lampin at siya ay nakahiga sa sabsaban the lord did not come in outward splendor in magnificent power The Lord came to us in a manger wrapped with fine with linen wrapped with swaddling clothes. Ganoon ang pagdating ng Diyos. Ang pagdating ng Diyos sa atin ay punung-puno ng kapayakan, punung-puno ng kapakumbabaan. At ito'y paalala sa atin. Ang naging daan ng Diyos para abutin ang tao ay sa pamamagitan ng kapakumbabaan. Hindi nagpakita ang Diyos ng labis na kapangyarihan. Hindi nagpakita ang Diyos ng labis na katanyagan. Hindi nagpakita ang Diyos ng labis na salapi. Ang ipinakita ng Diyos ang kababaang-loob. The sign of God's love, the sign of God's arrival is actually one of humility. Bakit ganito ang naging daan ng Diyos para ituro rin sa tao na ang daan pabalik sa Diyos ay sa kababaang loob na kung gusto nating makabalik sa Diyos, na kung gusto nating manatili sa Panginoon, manatili din tayo sa kapakumbabaan. Ang taong mapagmataas, hindi agad maniniwala sa Diyos. Bilib siya sa kanyang sarili. Naniniwala siya sa kanyang sarili. Ipinagyayabang niya ang kanyang sarili. Pero para siya ay magpakumbaba, para siya'y maniwala agad-agad sa Diyos, mahirap mangyari. Ang taong mapagpakumbaba, mahirap umasa sa Panginoon. Aasa siya sa kanyang sariling lakas. Aasa siya sa materyal na bagay na kanyang nagagawa. Aasa siya sa ibang tao. Pero ang umasa sa Diyos, mahirap mangyari ang isang taong hindi mapagpakumbaba, mahirap magmahal sapagkat palagi niyang titingnan ang kanyang sarili sapagkat punong-puno siya ng pagmamahal sa kanyang sarili. Mahirap siyang lumabas sa kanyang sarili dahil ang nakikita lamang niya ay puro pansariling pangangailangan at kagustuhan. Kaya hirap ang taong mayabang na magmahal. Hirap ang taong makasarili na magmahal. Dahil uunahin palagi ang sarili, titignan palagi ang pansariling kaligayahan. Pero hindi niya hahangarin na siya ang makapagbigay ng kanyang sarili sa iba. Ang daan ng pagmamahal, daan ng kapakumbabaan. Only through humility can one genuinely exercise his faith, his hope, and his love. Kapag wala tayong kapakumbabaan, mahirap manampalataya, mahirap umasa, mahirap magmahal. Kaya sa taong mapagmataas, hindi ito ang paraan ng Diyos. Kapakumbabaan upang ang tao'y matutong bumalik sa Kanya, nang may kapakumbabaan. Ang tao'y naging mataas, ang tao'y naging makasarili, ang tao'y naging mayabang. Ang daan pabalik sa Diyos, pagpapakumbaba. Ngayong araw ng Kapaskuhan, itinuturo sa atin ng Panginoon, "Una that God's love is never distant. Hindi malayo ang pagmamahal niya. Huwag tayong bibitiw sa pagmamahal na ito, mapapariwara tayo. Pangalawa, the way to humility is the way of God. Kung gusto nating makarating pabalik sa Diyos, ipinakita niya sa atin ang daan. At ang daan ay daan ng kapakumbabaan. Hilingin natin kay Maria na samahan tayo pabalik sa kanyang anak na Seso Kristo hindi bumitiw si Maria sa kanyang anak, saan man siya dalhin na natili si Maria sa kanyang anak. Si Maria din ay nanatiling mapagpakumbaba. Nawa, ito rin ang maging daan natin kasama ni Maria sa kaharian ni Kristo. Amen.